So you have to learn how to grow. Yan ang kahalagahan ng nagtatanim, lalo na sa time na to na may pandemic, ano? We have to learn how to grow our own veggies, ano? Sayang ang mga lupa, no? Kahit nga wala kang lupa, pwede lang sa mga paso. Actually, nasa paso lang ito, guys. Tingnan ninyo. Nilagay lang namin sa mga paso dahil itong ginawa naming box na to, this is a compost bin, no? Ginawa namin ito for the purpose na maka-develop ng magandang soil, no? So itong mga nabulok na mga kahoy, damo na hinaluan na namin ng mga food scraps, vegetable scraps, yan na yan, halo-halo na yan, no? At makikita ninyo, yan yung asparagus namin. Yan, they tried. Actually marami sila nun dito, kaya lang I decided na gawin ng compost bin ito. And it's really good because later on we could harvest this, you know? I-harvest ko siguro nitong before fall, you know? Pag ganyang lumamig na ng gusto rito, kasi itong mga to, pag lumamig na ng gusto, malalanta na sila. Ganyan ang mga pizza po. Oh, look at that, ha? Yan na yung bunga ng ating kalabasa. May bunga rin. And there are more here. May isa rin na maliit pa. At yun, may mga bago, kaya lang ewan kung makahabol yan. Kahit ito, may bago rin yan. Here, mayroon pa rin dito. Ayan, bunga na yan. Yes. And more over there. Yes. Oh boy, they love it, you know. This squash will grow, and I'll give a good fertilizer also for that. So I'll get another one. Okay. So I might give them another boost. Okay, that one there. And this one over here. And all of this is squash in here. There are plenty in here. Yeah, oh boy. Yes, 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 yes. Oh yeah. Yeah, they love it. I'm sure they love it. Okay. Okay guys, pipitas na tayo ng mga kalabasa. Okay. This is very, very sticky. Yung maligat, no? Malapit, maligat. Tagalog. They don't really grow big, you know? Actually ito, napakalapit niya ng size. Yung sa mga parang ito lang yung size ko. Guys, nakikita nyo na tutuyo na
So guys, ito yung na-harvest namin na malalaki, no? Dito sa likod, no? 1 box. Okay. Alright. So, punta tayo sa harap. Look at that, guys, no? Ang laki-laki. Really, really huge. Oh. Mhm. Oh. Okay. So talagang malalaki yung naarawan. Ano? So yung mga area na naarawan, guys, ay talagang malalaki. Even though wala na siguro. So we could alright, so guys, ito yung na-harvest namin. Ito yung unang harvest namin dyan. Hindi pa namin nakakain, ano? At I think this is the biggest of all. Yeah. Yeah. So, sana yung mapalaki pa ito. Mga ito talagang malalaki. Okay, So, yeah. makikita ninyo, ang laki, no? Yes. Yeah, so sabi nga nila, you reap what you sow. Pag may tinanim, may aanin. Look at this squash, eh? Kabocha. Malagkit ito, mga ka-tribes. Masarap. Itong kabocha na to. Yeah. See that? Harvest namin ito sa likod at sa harap, no? At sabi nga nila, pag may itanim, may anin. So yes, yeah. All right.